Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nasilayan nila Pio Carpio ang isang matandang babae na meron ding daladalang tungkod. Namumuti na ang balat nito at parabang napaglipasan na ito ng panahon. Kung sisipatin, animoy isa na itong bangkay na binuhay mula sa kanyang pagkakahimlay. Patuloy lamang ang paghagikik ng matandang yon habang ito ay naglalakad. Matapos yan, bigla itong lumapit sa kanyang asawa upang hawakan ang ulo nito. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Gonzalo, kitang-kita nila ang dahan-dahang pagbabago ng anyo ng matanda habang ito ay nakatitig sa kanila. Sa pagtungo nyo rito sa aming baryo, tuluyan nyo nang tinanggap ang inyong kamatayan. Alam nyong wala kayong pagkakataong makaligtas sa lugar na ito. Ngunit kayo'y nagpumilit na makapasok. Dahil sa inyong katapangan, lubos ko kayong hinahangaan. Wika ng matandang babae. Nang marinig ito nila Pio Carpio, pinili nilang ipagsawalang bahala na lamang ang sinabi nito. Pinili nilang pagmasda ng paligid upang kahit papaano'y magkaroon sila ng ideya sa kung ano ang susunod na hakbang na kanilang gagawin. Tio Carpio, makakaya mo hubang harapin ang asawa ng matandang babaeng yan? Ipaubayan niyo na ho sa akin ang demonyong yan upang kahit papaano magawa kong mabigyan ng hustisya ang aking angkan. Wika ni Gonzalo. Sigurado ka, iho. Kung yan ang desisyon mo, hindi kita pipigilan. Alam kong hindi mo hahamunin ang demonyong yan kung hindi mo ito kaya. Mag-iingat ka nawa, iho. Dahil nararamdaman ko ang kakaibang nilalang na sumusuporta sa iyong makakalaban. Sagot naman ni Pio Carpio. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Nakahanda akong magbigay ng suporta sa iyo kung ito ay labis mong kakailanganin. Magtiwala ka din sa aking abilidad dahil alam mong hindi kita maaaring pabayaan. Sagot naman ng kuraret. Huwag mo kong alalahanin, kaibigan. Mas mabuting bantayan mo si Kaloy dahil alam kong pagpepiestahan yan ng ating mga kalaban. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang muling ituon ang kanilang wisyo sa magaganap na labanan. Habang sila ay nagmamasid sa paligid, bigla nilang napansin ang matandang babae na merong kinukuhang isang napakaitim na bagay sa kanyang dibdib. Patuloy ang pagdukot nito na parabang ang gamit na yun ay tuluyan ng nakadikit sa kanyang mga balat. Sa pagkuha nito ng matanda, doon bumungad sa harapan nila Gonzalo ang napakaitim na kahoy na merong baga sa dulo. Nang sipati nila ang matanda, kitang-kita nila ang pagngisi nito habang tinititigan ang bagay na yon. Humanda ka, Gonzalo. Ayan na ang dignum na tinutukoy ko. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang ituon na lamang ang kanyang wisyo sa ginagawa ng matanda. Makalipas lamang ang ilang segundo, sa hindi inaasahang pangyayari, biglang inilagay ng matandang babae ang dignum sa kanyang bibig. Nginuya niya ito ng nginuya hanggang sa magkaroon ng isang napakalapot na likido na patuloy na tumutulo sa kanyang bunganga. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ng nabalot ang matanda
ng itim na likido. Dahil sa walang kaide-ideya noon sila Gonzalo, pinili nilang ipagpatuloy ang pagmamasid sa paligid. Nais kasi nila ang mga aswang na yon ang maunang gumawa ng hakbang upang makahanap sila ng perpektong pagkakataon para maisagawa ang lahat ng kanilang mga binabalak. Matapos ang mga pangyayaring yan, tuluyan na ngang sumugod ang mga aswang sa kinaroroonan nila Gonzalo. Agad din naman silang sumugod upang kahit papaano'y magawa nilang makalaban. Sa pagsagupaan nila Gonzalo, halos nakapatay kaagad ang kuraret ng 3 aswang. Nang masipat ng nilalang na yon ng kanilang mga kalaban, agaran din naman itong pinagkumpulan hanggang sa tuluyan na itong makalayo sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Hindi na ito pinansin ng magtsuhin, gawa ng alam nila na kahit papaano'y magiging maayos ang kalagayan nito. Kahit napakaraming pumalibot sa kanila, pinili ni Gonzalong bantayan ng maigi ang kanyang kapatid. Habang patuloy na sumusugod sa kanila ang mga aswang, pinili niyang dumikit lamang kay Kaloy upang mas madali niya itong mabigyan ng tulong kung kakailanganin. Hindi pa noon gumagalaw ang matandang babae, kung kaya't kahit papaano naging pabor sa panig nila Gonzalo ang pagkakataon. Sa bawat paghataw ni Gonzalo ng kanyang tabak, panay naman ang pag-ilag ng mga aswang na nasa paligid. "Kuya, huwag niyo na akong bantayan. Makakaya ko nang iligtas at ipaglaban ang aking sarili. Hindi na ako bata, kung kaya't huwag mo na akong alalahanin. Iyo sanang tatandaan, kuya, na mas higit kang kailangan ng iyong uri ngayong mga oras na ito." Wika ni Kaloy. Pansin na pansin kasi nitong halos hindi na magawang makaalis ni Gonzalo sa kanilang kinatatayuan, gawa ng napakaraming kalaban ang patuloy na sumusugod sa kanila. Si Pio Carpio noon, patuloy lamang sa paghataw ng kanyang tungkod upang kahit papaano'y magawa niyang bawasan ang hindi mabilang na dami ng mga ito. Sa bawat paghataw ni Pio Carpio ng kanyang tungkod, patuloy lang naman sa pagsugod ang mga aswang na para bang hindi ito natatakot na humarap kay kamatayan. Dahil sa mga sinabi noon ni Kaloy, muling nagkaroon ng liwanag ang isipan ni Gonzalo. Pinili niyang sundin ang nais nito upang mailigtas niya ang kanyang kauring inalipin ng angka ni Sinsimon. Sa paglipas ng oras ng labanan, tuluyan na ngang nakalayo si Gonzalo sa kinaroroonan ni Kaloy. Kahit malayo na ito, minabuti niya pa ring pakiramdaman ang presensya ng kanyang kapatid upang madali niyang malaman kung nahaharap na ito sa panganib. Si Pio Carpio naman noon, patuloy pa rin ang pagpatay sa mga aswang na walang sawang sumusugod sa kanila. Ang kuraret naman ay halos hindi rin matagpuan ng paningin ni Gonzalo sa buong paligid. Nang maramdaman ng matandang lalaki na marami nang nalalagas sa kanyang mga anak, dahan-dahan na itong gumawa ng kanyang mga hakbang. Dahil si Pio Carpio ang nasipat nitong papasugod sa kanyang kinaroroonan, napagdesisyonan ng matandang yun na unahin na munang kitilan ng buhay ang ermitanyo. Ang asawa naman nito ay hindi pa rin nawawala ang bumabalot na kulay itim na likido sa buo nitong katawan. Nasisipat na ni Gonzalo ang ulo ng babaeng yon, pero hindi niya pagaanong maaninag ang eksaktong kaanyuan nito sa kadahilan ng napakaraming elementong naglalaro papaikot sa matanda. Kahit malapit na kasi noon si Gonzalo sa matandang babae, meron pa ring mga nilalang na pilit bumubulag sa kanyang paningin. Makalipas pa ang ilang minuto, biglang napahinto ang mga aswang sa pakikipaglaban.
Kasabay ng paghinto nito ay ang muli nilang pag-alulong na parabang mga aso. Dahan-dahan din itong umatras sa kinaroroonan nila Gonzalo na parabang meron itong pinaghahandaang mangyayari. Maging ang asawa ng matandang babaeng pinuno, pinili ring umatras sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Nang maramdaman ito ni Gonzalo, agaran din niyang tinungo ang lugar na kinaroroonan ng kanyang tsuhin at kapatid. Sa pagtakbo ni Gonzalo papalapit sa mga ito, halos mag-iwan na siya ng bakas ng dugo sa lupa dahil sa dami ng kanyang napaslang noong hindi pa humuhupa ang digmaan. Nang makalapit na siya sa kinaroroonan nila Pio Carpio, pinili niyang tanungin ang kanyang tsuhin tungkol sa maaaring sumunod na mangyayari. Habang nagsasalita noon si Gonzalo, pinili ni Pio Carpio yung muling sindihan ang kanyang tabako. Hindi ko alam, iho, kung ano ang gagawin ng ating mga kalaban. Pero sa ngayon, masisiguro kong labis na ang galit ng mga ito. Gawa ng halos mga lahati ang nabawas sa kanilang uri. Hindi na magtatagal ang digmaang ito, Gonzalo. Malilipol na natin sila. Sagot naman ni Pio Carpio. Habang sila ay nag-uusap, bigla silang naantala nang maramdaman nila ang presensya ng kaibigan ni Gonzalo. Tumatakbo ito patungo sa kanilang kinaroroonan na parabang merong humahabol ditong nilalang. Nang papalapit na ito sa kanila, doon nila Gonzalo nasilayan ang isang dambuhalang sigbin na humahabol sa mamumugot ng ulo. Ginoong Gonzalo! Nasaan na ang kariton ko? Nasaan? Sigaw ng mamumugot. Nang marinig ito ni Gonzalo, agaran din naman niyang hinanap ang karitong sinasabi nito. Nang masipat niya ito malapit sa isang puno, dali-dali niya din naman itong hinila upang mailapit sa kanyang kaibigan. Paglapit na paglapit dito ng kuraret, walang sabi-sabi, itinulak nito ang kariton patungo sa kinaroroonan ng sigbin. Hindi na nagawang pigilan pa yon nila Gonzalo, gawa ng masyadong mabilis ang mga pangyayari. Segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan ng lamunin ng dilim ang kanyang kaibigan. Sa pagkawala ng mamumugot, agaran din naman nilang ibinalik ang kanilang mga paningin sa kinaroroonan ng dalawang matanda. Pagsipat nila sa matandang babae, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang makita niyang tuluyan na itong nakamulat. Halos kasing kulay na ng uling ang buong balat nito at meron na itong namumulang mga mata. May kulay pula ding bagay sa dibdib ng matandang yon na halos hindi matukoy nila Gonzalo kung ano ito. Matapos nila itong masilayan, dahan-dahan ding bumuka ang bibig ng matanda na halos umabot na ang pagbuka nito sa kanyang magkabilang tenga. Kitang-kita nila Gonzalo ang napakaitim na mga dila nito at maging ang napakalawak nitong puwak. Matapos nitong ibuka ang kanyang bibig, agaran din itong tinubuan ng mga pakpak at nagsisitalas ang mga kuko. Kumalas na din ang itaas na parte ng katawan nito matapos itong tubuan ng napakalapad na mga pakpak. Habang lumalaylay ang mga laman loob ng matanda, patuloy pa rin ang pag-iba ng kaanyuan nito. Nakakarinig na din noon sila ng pagnanangis ng iba pa nitong mga kasama habang ito ay patuloy na nagpapalit ng anyo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang binalot ng kadiliman ang buong katauhan ng matandang babae. Dahil sa mga pangyayari, doon na muling nagseryoso si Gonzalo sa digmaan.
Alam niyang yun na ang kanyang magiging napakadelikadong kalaban kung kaya't nais niyang gamitin ang kanyang pinakamalakas na estado ng kaanyuan. Habang nagpapalit din noon ng kaanyuan si Gonzalo, pinili naman nila Pio Carpio'ng maghanda sa nalalapit na sagupaan. Gonzalo, ito na ang huling yugto ng digmaang ito. Gawin mo ang lahat ng iyong makakaya para sa iyong mga kaibigan at kababaryo. Huwag mo na kaming isipin ni Kaloy dahil makakaya naming ipagtanggol ang aming mga sarili. Humayo ka na, Gonzalo. Dala-dala ang pag-asa at pagtitiwala na ibinigay sa iyo ng iyong mga kaibigan. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng kanyang pamangkin, agaran din naman itong nilisan ang kanilang kinaroroonan. Sa paglisan ni Gonzalo upang hanapin ang matandang babae, ay ang muling pagsalakay ng mga natitirang aswang na nasa paligid. Sa pagkakataong ito, napagpasyahan na ni Pio Carpio na muling isabak ang gudor sa digmaan. Hindi ito gaanong inilalabas ni Pio Carpio sa digmaan, gawa ng maaari itong maimpluwensyahan ng iilang elementong nasa paligid. Magiging mapanganib ito para sa gudor at sa kanyang mutya ng palakol kung magagawang masapian ng mga elemento ang engkantong yon. Malakas ang gudor, pero marami din itong kahinaan ayon kay Pio Carpio. Dahil sa wala na silang pagpipilian noon, kung kaya't muli na niyang ginamit ang kanyang huling alas. Sa paglitaw ng gudor, agaran din naman itong nagbigay ng tulong kay Pio Carpio. Walang habas nitong sinugod ang mga aswang sa paligid na para bang nagwawala ito. Ang lahat ng madakip nitong aswang ay agaran nitong nilalamon ang kaluluwa ng walang pag-aalinlangan. Dahil sa abala na noon ang iilang alipores ng pinuno ng angkang yon, pinili ni Pio Carpio'ng muling harapin ang matandang pinuno ng angka ni Sinsimon. Sa pagtatakbo ni Pio Carpio, kitang-kita niya ang matandang lalaki na humihigop ng mga elementong iniwan ng kanyang asawa sa kanilang kinaroroonan. Matapos nitong mahigop ang mga itim na elemento, agaran ding sumugod ito sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Gamit-gamit ang kanyang matatalas na kuko, walang sawa nitong inundaya ng saksak ang ermetanyo. Pero kahit anong pag-atake ang gawin ng matandang gabunan, halos hindi niya nagagawang masugatan si Pio Carpio. Kahit kailan, hindi kayo magkakaroon ng tsansang magapi ang sugo ng Diyos. Ibuhos mo na ang lahat ng iyong lakas dahil sinasabi ko sa iyo, baliwala ang lahat ng yan kapag ako na ang kaharap mo. Wika dito ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng matanda, tanging pagngisi lamang ang naibato nitong kasagutan habang patuloy na nagpapakawala ng pag-atake sa ermetanyo. Si Kaloy naman noon, piniling dumikit sa gudor upang magsilbi niya itong pananggalang laban sa mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang natigilan ang angka ni Sinsimon nang bumagsak ang matandang babaeng kanilang pinuno na siyang may hawak ng dignum. Sa sobrang taas ng binagsakan nito, halos mawasak na ang iilang puno na nasa paligid. Nang masilayan ito ni Pio Carpio, napangisi na lamang ito dahil sa doon niya na pagtanto na nagawa ng maayos nila sulay ang kanilang plano. Kaya nalaglag sa ere ang nilalang na yon, gawa ng nagkaroon na ng harang sa paligid na siyang umaalis sa mga natatanging abilidad ng mga taong naroroon. Kasabay ng pagbagsak ng matandang babaeng yun sa lupa ay ang muling pagsugod sa kanya ni Gonzalo.
Agaran din naman itong nakaiwas kung kaya't hindi ito natamaan ng tabak ni Mapulon. Dahil sa alam na ng gabunang yon ang ginawang plano nila Gonzalo, pinili nitong maging isang gabunang lakat upang malayang makalaban niya si Gonzalo. Matapos nitong makapagpalit ng anyo, gulat na naman noon si Gonzalo gawa ng sa unang pagkakataon nasilayan niya ang pandigmang kaanyuan ng matanda. Paglalarawan niya dito, meron itong mga animoy, latigong kulay itim na nakapulupot sa kanyang buong katawan. Kuba na din ang matandang yon at tuluyan ng nagsiuslian ang buto nito sa likod. Nagkaroon din ito ng mas mahabang kuko at malaasong mga paa. Meron din itong buntot ng isang bayawak at pagmumuka ng isang malaasong nilalang. Sa pagpalit ng anyo ng matanda, halos bakas sa kaanyuan nito ang pagiging dalubhasa sa pakikipaglaban. Pakiramdam nga noon ni Gonzalo, para siyang makikipaglaban noon sa dyablo. Habang sila ay nagkakatitigan, patuloy lang naman sa pagkikiskisan ang mga nagsisitalasang pangil nito. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman itong sumugod sa kinaroroonan ni Gonzalo. Sa bawat pag-atake ng gabunang kanyang kalaban, halos mapuno na ito ng sugat na nanggagaling sa kanyang tabak. Pero gulat na gulat noon si Gonzalo, gawa ng hindi ito nagkakaroon ng apoy sa kanyang buong katawan. Kahit hindi na niya alam ang mga nangyayari, patuloy lamang sa pakikipagdigma si Gonzalo. Gonzalo, iukit mo sa katawan ng demonyong yan ang simbolo ng diwata ng araw. Kapag nagawa mo ito, magagawa mong makuha ang tulong ng aking kapatid sa iyong kinakaharap na digmaan. Pansin kong hindi uubra ang tabak na ibinigay ko sa iyo, kung kaya't malaya kang humingi ng tulong sa diwata ng araw. Yan ang pagsubok na ibinigay sa iyo ng aking kapatid, kung kaya't gawin mo ang lahat ng iyong magagawa upang matawag ito. Wika ni Mapulon. Kasabay ng pagwika nito ay ang patuloy na pakikipaglaban ni Gonzalo sa gabunang nangangalaga ng dignum. Habang tumatagal noon ang laban, paunti-unting nakakaramdam si Gonzalo na nahaharap na siya sa isang alanganing sitwasyon. Sa pagpasok sa kanyang isipan ng simbolo ng diwata ng araw, pilit niya itong iniukit sa katawan ng gabunan, kahit ang kapalit nito ay isang malalim na sugat sa kanyang katawan. Sa pagkakataong ito, ay wala na siyang mapagkukunan ng tulong kung hindi ang pag-ukit ng simbolo ng diwata ng araw. Nag-aaksaya ka lamang ng panahon mo, iho. Hayaan mong ilibing na kita, kasama ang pangkat na iyong dinala. Wika ng babaeng gabunan. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagsugod nito kay Gonzalo na punong-puno na ng sugat sa kanyang buong katawan. Okay, yung 53, sunod ka agad natin. Salamat.